Ano ba ang ibig sabihin ng ubo? Ano ba ang cough talaga? Okay. Actually, ang ubo, dun tayo nagkakamali ng isip lagi. Sinasabi nila sakit na kailangan gamutin. Actually, ang ubo, simptomas siya. It's a reflex. Paraan ng katawan mo yan para tanggalin yung hindi dapat na nasa loob ng daanan ng hangin. So kung halimbawa, meron kang nagkamali ka ng lunok, yung kanin pumunta sa daanan ng hangin mo, iuubo mo yan, ilalabas mo. Pag merong plema na naipon o dumami, pipilitin ng katawan mo na ilabas yung plema. Ngayon, ganun din, pag may nalanghap kang usok, hindi dapat nandun sa loob ng daanan ng hangin yun. So magti-trigger dun sa daanan ng hangin mula ilong hanggang dun sa loob ng baga. May mga ano yan, may mga receptors na kapag nakanti yan dun magti-trigger na uboy, parang maumpisahan muna na parang kumakati na. Hmm. Ngayon, pipilitin mo ngayong pigilan. Usually kasi may kaya nating kontrolin yan. Lalo nitong nag-COVID, lahat tayo nagpipigil umubo kasi Oo. mapapagbintangan kang COVID. Pero up to a certain degree, kung sobra na yung irritation, hindi mo na mapipigilan yan. Lalo kung makating-makati na, iuubo mo ngayon para matanggal yung irritation. Ngayon, hindi lahat kaya. Lalo yung mga mahihina. Minsan yung iba, kahit anong ubo nila, kung nandun yung irritation, yun sabihin nila, Dok, parang nilabas ko na yung baga ako kakaubo. Hindi pa rin nawawala or Pero nararamdaman pa nila na nararamdaman pa parang rin. may nakapatong sa kanila. Mm. Ang tanong ko sa iyo ganito, so ibig mong sabihin ang pag-uubo ay isang uring proteksyon? Parang hindi tayo magkaroon ng problema sa loob? Actually. Kasi isa siyang Ah, reflex, isa siyang way para matanggal yung mga nandun sa daanan ng hangin. So kung halimbawa okay. meron ng pumasok na hindi dapat nandun, kaya tayo nauubo. So usok, ah, mga butil-butil ng pagkain, yung Alikabok, aspiration, alikabok. So kumbaga foreign body. foreign body. So may nagsasabi, may struktura sa loob ng ating daanan ng hangin na pag kiniliti mo, kumbaga, magbibigay ng trigger ng pag-uubo. Ganun bang ibig sabihin nito? May mga nerve endings na pag na-trigger, Ay. siya yung magti-trigger ng ubo. Kaya lang yung iba, sobrang sensitive. Ibig sabihin kahit, kunyari sa atin, hindi naman nakaka-trigger. Pero yung iba, kahit pabango lang, Mm. kahit malamig na hangin lang, nati-trigger pa rin. So yung iba, Okay. kahit hindi dapat umuubo, masyadong sensitive. Ibig sabihin, medyo sobra naman yung pagka-sense ng mga nerve Mm. endings Ah, nila. So okay. yun yung mga, yung tinatawag natin mga hypersensitivity. Ibig sabihin, hindi sila dapat umuubo doon. Yung normal na tao, pag nakalanghap ng pabango o ng air freshener, hindi naman nauubo. So Pero teka, sila, ubo ba, tunay na ubo ba yun o kaartihan lang? meron naman talagang natitrigger. So May parang ibig sabihin, nati-trigger. Kasi minsan, hindi ba? Hindi natin maintindihan kasi ba't inuubo siya wala naman nakaka-trigger sa kanya? pwede kasing sobrang sensitive. Ah, Ibig sabihin, okay. meron din mga pasyente, lalo mga may hika. Meron mga pasyente na kapag may hika, konting pagbabago lang ng temperatura, yung pag galing Oh, sila sa mainit, tapos nakalanghap ng malamig na I see. hangin, Gano'n. medyo natitrigger na sila agad. So maraming ways para ma-trigger yung daanan. Yung iba nga, pag nagkaroon lang ng anxiety, minsan natitrigger din. Meron tayong mga tinatawag na psychogenic cough. Oo, Meron din gano'n. mga Ayan, sinasabi mo kung anong mm, uri ng ubo, ano? So, may binanggit kang psychogenic cough. Meron pa ba tayong mga iba't ibang klase o iba't ibang uri ng ubo? actually, yung pinakamalaking classification usually, yung tinatawag na dry cough, tsaka yung productive na cough. Ibig sabihin, pag dry cough, walang plema. Pasensya na po doon sa mga nag-aalmusal. Yung Hmm. pong mga dry cough, ibig sabihin, walang lumalabas. Yes. Walang dapat ilabas. Ibig sabihin, na-irritate lang. Meron namang yung sa kabila, itinatawag na wet or productive cough. Ibig sabihin, mayroon yung may plema na nilalabas. Ah, okay. So dry, yung tipong parang kiniliti ka pero wala naman talagang plemang lumalabas at yung iba naman kung dumahak talagang Meron. may kasamang kulay na Um, plema. Okay, ganito 'yan. Maliban sa ubo, meron ba tayong ibang sintomas na nagsasabing may problema ang baga natin o ubo lamang ang pinakagrabe o pinakaimportanteng sintomas na dapat itukoy na sabihin na may issue ang kaniyang baga? Actually, dapat din pagtuunan ng pansin yung paghinga mismo. Kasi yung iba, katulad yan, ubo lang talaga sila concerned, pero meron na palang hingal. Okay, so kung merong hingal, ibig Hmm. sabihin may problema na dun sa pagpasok tsaka paglabas ng hangin. So pwede may pagsikip, pwede nagkaroon na ng pamamaga ng baga, or baka mamaya pneumonia na pala o meron na pala ibang problema. Pero kadalasan kasi, pinakauna,
lalo alam natin na siya yung natitrigger kapag may something na pumasok doon. Kahit hindi pa nag-establish ng infection, minsan nag-uumpisa pa lang yung irritation pa lang, uubo na agad. Pero sabihin natin, pag inubo ka ganyan, ah, pwede mo bang pigilan? May paraan ba para pigilan ang pag-uubo ng isang tao? Actually, tayo naman, di ba? Pag kunyari, nasa loob ka ng simbahan, o minsan nando ka sa dapat na tahimik na lugar, to a certain degree, merong voluntary control. Ibig sabihin, yung umpisa, kahit natitrigger ka, ayan, nangangati. Pipigilan ko. Ah, Kaya. Pero may mga pasyente, depende dun sa level ng kayang i-control. Pero to a certain point, aabot yan sa punto na hindi mo na mapipigilan. Kasi it's still a reflex eh. so ano kaya ang mga trigger? O sabihin natin, ano kaya ang mga different causes, sanhi ng isang taong or individual na may pag-uubo? Lahat ba ay dahil sa irritation? O pwedeng galing ba sa gamot? Impeksyon? Ano ba yung mga iba't bang klase o sanhi Actually, ng pag-uubo? madalas sigarilyo. Ayan, Minsan pati ayan, vape. ayan na, ayan na. Ayan, sa mga taong nagve-vape, nagsisigarilyo, gising po kayo. Hindi ba? Kaya pinag-uusapan natin ang sakit ng pag-ubo, ang sintomas na ito. Gusto natin ipaalala sa inyo, iwas sakit, iwas gastos. Ayan, gumastos kayo ng yosi, gumastos kayo ng pang-vape. Anong kayang binibili nyo? Ay, ang binibili nyo, maliban sa usok, ay ang sakit. Sige, pagpatuloy mo, Dr. Earl. Anong masasabi mo? Ano ba? Kasi bilang pulmonologist, isang dalubhasa sa pag-aaral ng baga, mula sa UST Hospital, nakikita na ng mga doktor na ito, ang espesyalista nila, ay mga taong may issue, may problema sa pag-uubo. Kaya ano bang relasyon ng sigarilyo, ang pag-vape, sa pag-uubo? Baka sanay na sila sa usok uubuhin pa ba sila? Actually, yan nga minsan nakakapagtaka. Minsan may magkukonsulta, Dok, inuubo ko pag nagbe-vape. O, Ah, Dok, or matagal na ako naninigarilyo pero grabe na yung ubo ko ngayon. pero alam nila. Alam naman nila. Alam nila. Wala lang ginagawa. So, Kaya pag alam naman nila, bakit kaya nila pinapatuloy ang pag-ubo? Pag sigarilyo, ubo na sila. actually, yun nga din minsan, tatanungin ko, ano ba yung nakukuha nila dun sa Mm, behavior or okay. yung ginagawa nila na nakakapag-trigger. Kasi, obviously, hindi dapat nasa loob ng baga yun. Mapa-vape man yan, mapa-sigarilyo man yan. Hindi ka dapat naglalagay ng hindi dapat nandun sa loob Kumbaga ng foreign body na rin foreign siya, body no? pa rin siya eh. So, hindi pa rin siya dapat nandun. So, ilalabas pa rin ng katawan mo yan. Ngayon, depende pa rin. Minsan, may mga pasyente sabihin nila, sanay na sila, pumapasok dun sa katawan nila. Pero pag nagkaroon ng punto na nagkaroon sila ng infeksyon, ng hina resistensya nila, Okay. or in the long run, lalo kung halimbawa naninigarilyo, pwedeng walang problema ngayon, pero pag nagkaroon ka na pag nagkaedad na, doon lalabas. Long term na. Long term na. Ibig sabihin, malakas ka pa ngayon, kaya pa ng katawan mo, hindi ka nahihirapan huminga, pero humihina na yung baga mo. Ngayon, pagdating ng panahon, nagkaroon ka na ng edad, tumanda na, manghihina, doon lalabas. Sabihin, kung kailan ako huminto, yun pa yung karaniwang sasabihin, kung kailan ako huminto, doon ako hiningal, doon ako inubo. Hindi nila alam, doon lang nagkaroon ng panahon para lumabas kasi mahina na yung muscles nila. Ayan na, narinig na ninyo. Ang pag-uubo nito, lalo pa kung sanhi ng paninigarilyo o polusyon na gawa-gawa naman ninyo, meron pong itong long-term effect. Hindi yan para sa ngayon lamang. Ngayon, kayo inuubo, maya't maya makikita nyo at mararanasan nyo ang baga nyo po, nagkakaroon ng pagkakalyo, paninigas, at darating ang pagkakataon at ang panahon na mahihirapan kayo sa paghinga. Kumbaga, dapat ang paghinga natin walang effort, pangkaraniwan na higop ng hangin, paglabas ng hangin. Pero ngayon, pag dumating sa edad or talagang damage na, ayan na, wakas na ang normal at pangkaraniwan na paghinga. Balikan natin yung sinabi ni Dr. Earl, yung sinabi niyang hingal. Tayo bilang mga kasama sa bahay, mga katrabaho, paano ko masasabi na ang isang individual ay nahihirapan huminga maliban sa mabilis ng paghinga o hingal? Meron ba tayo mga sintomas, senyales sa tabi-tabi na makikita natin na, uy, teka, mukhang may effort ang paghinga ng taong ito
Actually, ang pinakamadaling way para makita natin is pag nagsalita sila. Hmm. Karaniwan, kaya natin magsalita ng tuloy-tuloy, isang buong sentence, isang buong paragraph. Pero kapag may taong hingal, yung pagsalita, isang Putol-putol. putol-putol na. Or konting salita pa lang, kailangan huminto. Or isa pang paraan para makita kapag nag-exert sila ng effort. So minsan, umaakyat ng hagdan, kailangan huminto kalagitnaan. Oh. Or medyo naglalakad pa lang, may kasama ibang tao siya, medyo naiiwan kasi hindi na niya kayang sabayan yung paghinga. So yun yung mga karaniwan na mga nakikita natin na simptomas. So Pero hindi kailangan maging doktor, kumbaga mga kasama lang sa bahay, mapapansin na rin yan. pwede na ano? mapansin yun, lalo kung mabilis, makikita naman natin na hindi normal. Kahit Ano bang normal? usually between 16 hanggang 20, pwede mong bilangin yun. Sa isang minuto, kailangan hindi lalagpas ng mga 20 hinga. Pero kung medyo lumalagpas doon, medyo bumibilis na, Ayan sinabi na sa inyo na ang normal na cycle na paghinga o pattern ay mula 16 hanggang 20 hinga bawat minuto. Pag humigit po doon, ibig sabihin medyo hinihingal na ang pasyente. Kaya dapat pansinin natin, dapat marunong tayong mag-monitor. Pero wag niyo tanungin, o huminga ka. Tingin ko naman, wag niyo sabihin sa pasyente, o huminga ka para bilangin ko. Dahil ang paghiga nga Maging natin, conscious naman. subconscious. Pag pinilit natin, uy, huminga ka para bilangin ko, mawawala ang tema. Mawawala yung tunay na bilang. Kaya mula sa tabi lamang, mag-observe lang tayo sa ating mga kaserbisyo na may nakikita natin pag-uubo o paghingal sa paghinga. Now, nakikita na natin ang mga sanhi ng pag-ubo. Sinabi ni Dr. Earl Sempio na pwedeng foreign body, pwedeng mga usok, pwedeng galing sa bisyo, sigarilyo, vape, at minsan talagang hypersensitivity lamang. Now, pag ang isang individual ay inuubo, Dr. Earl, ito ba ay napapasa sa kabila o sa kapitbahay, sa kasama mo o mga katrabaho mo sa opisina o sa bahay? okay, isa napansin ko nitong lately, itong Pasko, marami merong mga viral infection. Ibig sabihin, naghawa-hawa na, pwedeng COVID, pwedeng flu, pwedeng ibang klaseng infection. So talagang yun, maghahawa-hawa. Ang masamang minsan TB pa. So pwedeng maghawa-hawa talaga yun. Usually pag infection. Ngayon, isa pang way, para ibig sabihin, sabay-sabay sila sa bahay, minsan irritation din. So halimbawa, meron palang construction dun sa tabi. Talagang mag-uubuhan sila, may nagpintura. So kahit hindi nakakahawa yun, pare-pareho sila ng hangin na nilanghap, pare-parehong irritant yung nalanghap nila, talagang ubuhin sila lahat kahit hindi sila infectious. Pero kadalasan pa rin, itong ang huli, lalo sabay-sabay naglalagnat. Yes, oo. Ang Tapos, daming ngayon may ubo, oo. sipon at lagnat. Ito ba dahil sa naghawaan? Actually, kadalasan nangyari nitong Pasko, lahat, di ba, nagpuyat, lahat nag-enjoy sa mga gawain nitong Pasko. So yung tendency, yung normal na pahinga natin, medyo nawala. So karamihan ngayon, nagpuyat, mahina resistensya. At So ang ano-ano din pagpupuyat kinakain. pwede magpababa ng resistensya. Definitely. Kasi kung halimbawa kulang ka sa tulog, 3 oras lang yung tunulog mo, kahit sinong tao magiging prone magkaroon ng infection. So pag ibig sabihin, pag bababang resistensya, magkakaubo ka talaga? Hindi naman. Kung mababa yung resistensya, malaking tsansa na mag-establish yung infection or mas madali kang mahawa. Katulad halimbawa ng tuberculosis. Yung tuberculosis, nasa Pilipinas tayo. Nagkalat lang ang merong TB. So, ang labanan dyan, yun nga lokohan namin sa ospital, palakasan ng guardian angel o palakasan ng immune system. Kung sino mahina immune system, yung laging puyat, merong ibang dahilan para humina yung immune system, mas malaking tsansa na magkaroon sila ng tuberculosis. Katulad halimbawa kung may diabetes, o may sira sa kidney, o may iba pa tayong sakit, kung makakalanghap sila ng hangin na nagdadala na merong umubo, may isang taong pumasok, merong TB. Normally, kung malakas immune system mo, hindi naman agad-agad na magkakaroon ka ng infeksyon. Pero kung halimbawa mahina resistensya, nagkataon na talagang bagsak ang immune response mo, mas malaking tsansa na magkakaroon ka ng infeksyon. Ayan sinabi na ni Dr. Earl dito, maraming rason at pwedeng magkahawaan tayo sa ubo at mismo tayo ang katawan natin. Ang bisyo, ang inyong lifestyle, siya nagsasabi kung paano kayo nagkakaroon ng ubo. Ang sa taong simple lang ang problema, nagiging mas malaking problema pag mababa ang ating resistensya. Now,
Para po sa mas maraming tips, para po tayo po ay makaiwas sakit, iwas gastos, mag-subscribe na po tayo sa ating pong Teleradyo Servisyo YouTube channel.